Hi guys! Welcome to my vlog. Ngayon tuturo ko sa inyo kung paano gamitin ang gas range ni Technogas na 50cm. Dito makikita nyo meron siyang 3 gas, 1 electric. So just in case na magkaroon ng brownout, may magagamit kayo in case of emergency. And then dito makikita natin yung mga knobs. Ito yung minute minder para sa oven. And then ito yung para sa burner. Dito siya, part. This one is para dito. Ito yung ignition niya. Ayan, rinig niya siya. And then, ito yung para dun sa hot plate. And then, this one is para dun sa oven, sa ilalim. And ito is para dun sa lower part. Ito. So, umpisa natin paggamit, kailangan natin muna isaksak yung ignition niya, yung plug, and then yung hose para dun sa gas. And then, once na nakabit na siya, pupush natin yung ignition. And then, nakikita nyo dito sa part na to guys. Ayan. Ito nyo siya. Nag-i-ignite siya. Ayan. This one. Lahat siya nag-i-ignite. Okay. So, kung alin lang yung in-open natin dyan. Kung alin lang yung in-open natin dyan, yun lang yung mag-aapoy. So, for example, ito. Press natin and then push. Lagyan natin sa pinakamalakas na apoy. Then, once tumapoy na, pwede natin siyang bitawan. Okay. For oven naman, so since ito electric, may mga number siya. So, start tayo sa number 1 hanggang number 3. So, ayan, umiilaw siya. Ibig sabihin gumagana po. Okay. Ito naman sa oven, so for the first time na gamit, kailangan i-push itong ignition and then kung open yung ilalim naka-open natin, i-open natin ito from the maximum. So max siya dapat naka-open na naka-push siya. Then once na nakita mong umupoy na yung pinaka-oven niya, bibilang ka pa ng 10 seconds bago mo i-release yung knob. Okay, ganun na. And then for grilling naman, same process. So may letter U dito. Press natin yung ignition and then push natin ikot sa kanan para sa grill. So, push pa rin siya 10 seconds para mag-stable yung gas sa grill function. And then, saka natin bibitawan. Okay. Dito sa grill function, nakikita natin dito yung rotisserie para sa chicken, sa mga meat na pwede natin ihawin. So, ito yung handle niya. Tatanggalin natin ito dapat. Laglag. Then, lagyan natin sa support nito. Ayan. And then, meron siyang holder. Lagyan natin siya dyan. And then, para makita natin siya, meron siyang ilaw sa loob. And automatic umiikot yung ignition niya. So, wag natin ito kakalimutan guys kasi ito yung pinaka para sa sa knob support. So, lalagyan natin ito. Ayan. So, hindi siya nakasara. Ganyan lang dapat siya pag grill. Para labas yung usok niya dito. And then, para sa heat, para hindi umusok siya, pwede natin ito lagyan ng water. Or kung ayaw maglagay ng tubig, pwedeng aluminum foil para pag bumatak yung sauce ng karne o kaya ng chicken, hindi siya magkakos ng usok. Patuloy natin. And then, pag luto na, ito yung pinaka-handle niya. Then, saan natin kukunin? Ayan. So, ayan. Para hindi mainit. Pag oven naman, may additional tray. So, kung marami kong ilalagay, ayan. So, dalawang layer yung pwede natin ilagay sa tray sa kasi dito. Additional tray na lang ilalagay ko guys. And then, huwag niyo kakalimutan yung spacing sa kabilang side. So, dapat tutuin niya siya.
mayroong wall dito sa kabila. Kagaya nito, may wall. So dapat 2 inches. And then, kung gagamit kayo ng range hood,